Yan, malinis na ulit. Pwede na ulit bumiyahe. Pati sa loob na. Mahal pala magpa-bapping. Kung i-bapping sana to, kikintab siya. Kaso yung bayad 700 pa-bapping nito. Mga ganito mawawala sana yan. Ayun, lakad tayo. Napalatan yung jeep na sinakyan ko. At malapit na lang naman na yung yung kanto ng sakayan papunta ng PTX. Lakad na lang tayo. Yung mga kasama ko dun sa jeep, naglakad na lang din. Maganda sana kung makachimpo dito ng yung diretsyo na sa PTX na galing dito na bus, yung minibus. Kasabay ko yan sa jeep, lakad din. Gabi na ako makakarating dito sa Paranaque, Kasukat. Siguro bukas baka uwi din ako kasi papabunot lang naman ako ng ngipin. Ayan, at dito na ako sa PTX na naman. PTX dito sa bus. Time check natin 6:56. At ayun po, dito na nga ako sa Paranaque. Time check natin ay 8:31. At yun, pagdating ko, kumakain sila. Kumain na rin ako. Walang limpo. At nanonood ng Netflix pelikula. Pinsan ko yan. Grabe yung biyahe. Umalis ako dun sa Cavite ay alas 5. Tapos dumating ako dito 8:20. Grabe yung biyahe. Traffic. At ayun, kaya ako pumunta rito ay bukas nga schedule nga ng ng bunot ng isa kong wisdom dito naman sa kanan, nung nakaraan dito sa kaliwa. Yung binunutan sa akin na medyo okay na. Kaya ayun, pag natanggal yung sira ng ngipin ko ay magiging okay na yung natin. Kumbaga, pag nagtrabaho tayo ay wala nang sagabal, hindi na sasakit. Hindi mahirap magtrabaho pag masakit ang ngipin. Tapos pag kumakain, pag napusakan yung butas, masakit talaga. Grabe. Yan po, hanggang dito na ng vlog na to at maraming salamat po sa lahat ng mga viewers, lahat mga sponsor ng Team Paway. Thank you po sa inyong lahat. Yan po, bye bye, ingat po kayo palagi. Ayan, magandang tanghali mga kapadison. Dito lang yan sa Severina 18. Pawashing kami ng sakyan ni Tito Jun. Madumi na.
Para mapreskuhan kasi dami ng mga dumi-dumi. Mapipreskuhan siya ngayon. Ayun na, solid yung ano, pa-washing. Yo, shout out. Madumi na eh. Nugasan yung ano, ambutso. Shout out ka kuya. Bante. Amoy. Oo. Sumaw na ko lagi. Katikit mo siya na, pero nangitom na. Grabe eh. Grabe eh. Bago na after nung April na. Dapat kasi magbago na. Grabe karbon. Yan, malinis na ulit. Pwede na ulit bumiyahe. Pati sa loob na. Mahal pala magpa-bapping. Kung i-bapping sana to, kikintab siya. Kaso yung bayad 700 pa-bapping nito. Mga galit mawawala sa ano yan. Pero kasi pag walang garahe. Nabuksan mo? Nalugan na mo. Hindi maklear na siya dati. Oo, di makadiretso eh. Ayan, dito namin sa ano, nakauwi namin dito dyan. Sarap ng ulam namin, oh. Sinaing. Sinaing na tulingan. Pero okay na yan? Ay, iba. Magpatabang, lagyan mo ng ano, wag yung asin, yung Patis. patis. Sarap Pero okay yan. na yung lasa na. Habang mainit-init pa. Mm. So,
Kunti lang. Sarap niya. Tingnan mo, tingnan mo. May patis lang ano. Habang mainit pa. Langka. Dinuguan. Habang balagyan ng patis. Mas masarap yan, malasa pag may patis. Ayan na, may taba pang kasama. Lagyan tubig. Tikman natin. Lambot. Eh, sa uri, isang oras siya. Hmm. Nakasalang. Sarap.